Hello, magandang hapon. Tingnan mo naman itong ibon na laganiha. Ayaw niyang umalis. Pabalik-balik na lang siya dito sa aming loob. Okay? Ganyan si ibon. Makulit. Maganda. Oh no, lumipad na siya. May ganit na. Hindi ko na siya makikita. Nasaan na siya? Lumipad ng ibon. Grabe ditong init, oh. Sobrang init dito ngayon. Oh. Wala na yung ibon na panay pumapasok dito. Lumipad na siya, lumipad. Oh. Oh, oh. Ayan siya, sa itaas. Oh. Andyan si Birdie. Hello, Birdie. Good afternoon.